And hello guys and welcome back to my YouTube channel mga kapatid Welcome back sa One Talk PH At ito na nga mga kababayan no? Isang nakakatawang balita no? Meron di umanong manong kudita Na mangyayari ngayong buwan ng Abril <laughs> Maliban pala doon mga kapatid no? Sa Paul video Meron din pala silang kuditang pinaplano Diba? Hindi nakuha sa rally-rally mga kababayan, kaya ibabalik yung Pulboronic video plus itong kudita. <laughs> Pero hindi ako naniniwala jan mga kababayan, no. Alam niyo ba kung bakit ginagawa ito ng opposition ngayon? Kung sakali lang totoo itong kudita mga mga kapatid, ha? alam niyo ba kung bakit dinadaan nila sa ganitong estilo yung kanilang pagbanat sa pamahalaan? Hindi kasi nila mabutasan ang uh, presidente natin mga kapatid no, na kung saan pwede silang mag-file ng impeachment no dahil wala silang uh, pwedeng gamiting uh, kwan eh rason eh na i-impeach si President Marcos kung totoo si nga mga kababayan ano gumanda nga ekonomiya ng Pilipinas ngayon eh fastest growing economy No, in Asia ang Pilipinas, mga kababayan. Ibig sabihin niyan, effective po yung pamamaraan ng ating mahal na presidente. Ito lilinawin ko lang sa inyo, hindi po ako Marcos loyalist, hindi rin ako Duterte diehard supporters, and hindi rin ako dilawan, mga kababayan. Isa lang po akong ordinaryong Pilipinong vlogger, no, na kung saan sumusuporta po sa gobyerno. Bakit ko bakit ko kokontrahin ang gobyerno eh? 'yung gobyerno natin no sila po 'yung uh, may hawak ng ating kapalaran mga kababayan no kung kukontrahin natin sila abay mapapariwara po tayo mga kapatid no? kaya ako sumusupo sinusuportahan ko si President Marcos dahil siya po 'yung presidente natin ngayon and napakaganda po mga kapatid no para sa akin napakaganda po ng kanyang mga uh, ginagawa ngayon no? Biruin nyo mataas 'yung inflation rate natin sa bansa mga kababayan pero 'yung mga kababayan natin nakaka-afford bumili ng mga mamahaling gadgets, no? Sabi-sabi lang nila yan na dumadami yung ng mga naghihirap. Pero kung totoo sa mga babayan, meron bang mahirap na kayang bumili ng uh, isang kahong red horse? ba? <laughs> diba? Gusto, lila, gusto lang nilang gamitin yung salitang uh, sambayanan, no? mamamayang Pilipino. No? Yan kasi yung mga keyword, mga kapatid. Pag ikaw po ay Uh, gutom sa kapangyarihan. Gagamitin mo yung word na yan na kawawa ang sambayan ng Pilipino, no, naghihirap ang sambayan ng Pilipino. Yan po yung mga keyword na tinatawag. Kung gusto mong uh, paniwalaan ka ng taong bayan, dapat magmukha ka rin makabayan. Ngayon mga, mga kababayan, no, itong kudita na to, malabo po itong mangyari mga kapatid. No? Bakit ka mo, yung loyalty ng ating uh, sandatahang lakas, especially ng ating AFP, na kay President Marcos, yung mga generals na nagsasalita dyan mga kababayan, ex-generals na po yan. No? So, wala na po silang impluensya ngayon. Hindi ako naniniwala mga kababayan no? na may impluensya pa sila sa ating uh, AFP ngayon. sige, sabihin lang natin na, kwan, sabihin lang natin na ah, dati kayo mga general dyan. Ang tanong, ngayon, general pa ba kayo? ba diba? Hindi na. Wala na kayong wala na kayong kuan kumbaga, wala na kayong papil sa bansa ngayon, no? And itong iba kasi mga kapatid, no, napaka kuan lang, napaka-pangit lang talaga ng kanilang mga mindset, no? Dahil gusto nilang uh, sirain yung maayos na pamumuno ng ating uh, presidente para sila po ay uh, mahalal sa kanilang gustong posisyon, no? And, uh, hindi nyo ba nahalata mga babayan, yung mga pumapapil papil dyan ngayon? no mayroon pa nga akong napapansin diyan mga generals no nagpapabida hindi na ako magugulat mga babayan kung pagdating ng araw da, tatakbong congressman yan <laughs> no ginagawa nilang uh, kwa eh ginagawa nilang entrance yan eh yung kunwari no nagpapakita ng kanilang presensya pero later on mga kapatid no may interest din pala silang tumakbo sa pagkapolitiko no hindi na common yan yung mga ganyang estilo no nakikita ko na yung mga ganyang style mga kababayan And ngayon, itong kodita na to, isa lang po itong fake news mga kabatid, no? Ang ang lakas ng loob nila magsabi-sabi ng kodita mga kababayan. Eh yung AI nga nila na pulboronic video, hindi nga nila matapos-tapos, hinihintay eh, iniintay na ng taong bayan, di ba? <laughs> no? Alam niyo mga kabatid, kaya nahihirapan silang ilabas yung uh, pulboronic video na yan. Dahil hirap din sila makahanap ng magaling na AI expert, no? Na kung saan Uh, kayang-kaya gawin yung ah uh, postura ni President Marcos. Alam niyo mga kababayan, hindi po pwedeng gamitin yung mga Pulboronic Pulboronic video na yan para mapatalsik ang ating pangulo, no? Wala pong, wala pong sapat na basihan niyan mga kapatid, no? Especially ngayon sa sa panahon natin ngayon mga kababayan, no? Napaka-progressive po ng uh, pag-angat ng uh, AI technology, no? lahat posible na mga kababayan kahit sino diyan pwede mong gawan ng mga ex video no mga sex scandal no using the AI di ba yung mga ibang mga porn sites mga kabatid no akala nyo totoong tao talaga yung mga nakikita niyan yun, yun pala mga AI lang no ginagamitan lang ng muka 'di ba? Kaya bumibilis yung product uh, production ngayon ng mga porn sites. No? Ang daming mga bagong naka-upload na videos. Meron kasi ako nabasang isang article niyan mga kababayan, ano? Eh, na isa din yan sa ginagamit ngayon ang AI, no, para makapag-produce sila ng maraming content sa sa mundo ng social ng uh, porn sites mga kapatid, no. And si Tom Cruise nga mga kababayan, no, kung di ko si Tom Cruise, meron din yatang uh, final na kaso yan doon sa isang uh, influencer ba yan or isang uh, content creator na kung saan ginamit yung kanyang muka, mga kapatid, no? Na kung saan pinakita doon naghihirap siya kung ano-ano ang kabaliwan yung ginagawa niya. So, ngayon, itong si Tom Cruise, eh nag-file ng kanyang kuwan, uh, petition uh, doon sa company, sa isang AI company, mga babayan, dahil, syempre, nasisira yung kanyang imahe, no? Kaya yung polvoronic video na yun mga babayan, no? nahihirapan silang ilabas yan dahil baka wala silang makitang eksperto dito sa Pilipinas no? sa pagdating sa AI technology kasi madalas yung mga kapatid, sa ibang bansa lang po yan. No, sa ibang bansa lang po yung nagagawa yung mga ganyang uh, mga technology, yung mga expertise na ganyan sa ibang bansa lang po nahanap 'yan. Ngayon, pinasok nila itong kodeta No, kodeta kunwari. Diba? Gusto kasi nilang sagarin yung pasensya ng ating mahal na pangulo mga kababayan. Hindi na maidaan sa sa kwan, hindi na maidaan sa tawag nito sa impeachment, no? Dahil wala walang pwedeng gawing gamitin butas sa ating pangulo or wala silang mahanap na butas laban sa ating pangulo. Kaya ang ginagawa nila ngayon mga kababayan, no? Ito na namang kudita, no? Yung kanilang uh, sinusulong ngayon daw no na kung saan kasali daw yung mga army no na magkukudita pero san nakikita ko ngayon mga kababayan yung loyalty po ng ating armed forces po eh, wala po sa kanila nandiyan po sa ating mahal na pangulo at walang kahit sinong baliw diyan na na, mga bayan mga sundalo na maniniwala sa kanila dahil una-una sino ba sila diba ba? Wala naman sila sa posisyon, wala naman silang uh, pinapakitang ebidensya at wala din nakikita yung ating uh, sandatahang lakas, uh, especially itong Armed Forces of the Philippines mga kapatid, na maling ginagawa ng ating pangulo, no? Yung mga allegation diyan sa kabilang partido mga kababayan, no? Hindi nga nila mapatunayan eh. No, wala silang mailabas eh. Ultimo yung pulboronic video na lang na uh, matagal na nilang inaawit-awit diyan, walang mailabas eh. At kung sakaling lumabas 'yan, sino pa ang maniniwala diyan, no? Ako pa lang mga kapatid, pag sakali mang makita ko yung video na yan, hindi ko papaniwalaan yan dahil no, napaka high tech na po kasi ng ating uh, mundo ngayon mga kababayan. Gaya ng sabi ko, AI lang, no? Pwede, kahit sino pwedeng gawa ng pulboronic video ang ating mahal na pangulo mga kapatid. No using the technology of AI, no kaya hindi na po 'yan relevant ngayon mga batid. no. Dapat kung gusto nilang matanggal sa pwesto si BBM, hanapan talaga nila ng matinding butas. Ang problema mga kababayan no, napaka-performing po ng ating mahal na pangulo. Wala po akong nakikitang mali sa kanyang ginagawa. Kasi kung totoo si mga baba, mga kababayan no, kung hindi po makaling si President Marcos, hindi sana hindi tayo yung fastest growing economy ngayon sa bansang Asia mga sa mga bansa sa Asia mga kababayan no. Eh problema, naungusan pa nga natin China mga patid eh no. At uh, ang target nga yata ng ating pangulo ngayon sa second quarter nitong 2024 mga bayan is uh maabot yung 8% no na growth ng ating uh, ano ng ating uh, ekonomiya. 'di diba? Pag maganda ang ekonomiya ng isang bansa, mga kapatid, ibig sabihin noon na sa maayos na kamay ang ating bansa. Maga maayos yung leader na namumuno. No, normal lang naman niya na magkaroon ng kritisismo, no? Kasi ang opposition mga kababayan, normal po 'yan, no? For check and balance po ang purpose niyan, no? Kanya nga lang, pag opposition ka dapat, ingatan mo talaga ang fake news dyan dahil malamang sa malamang mga babayan, puro fake news ang ipapakalat niyan, no? Para matalo -ma nila yung nasa posisyon. No, ganun po talaga ang uh, sistema ng uh, politics mga kapatid kahit sa ang bansa ka. Lahat ng paninira gagawin mo sa nakaupo, no, para makuha mo yung posisyon. And itong kudita-kudita na to mga kapatid, di ako believe dito, no. Walang basihan para magkudita no Siguro, rally. Rally-rally sila yan Pwede pa siguro yung prayer rally nila na may kasamang murahan. <laughs> yon posible pa yung mga babayan, no? And ito nga, no? gusto lang talaga nilang sagarin yung pasensya ni President BBM para mag-declare ng martial law, pero wala eh. Hindi ko nakikita na mangyayari yan. No? Sa bibig lang naman ni Ator ni Harry Roque yung mga ganyang... Uh, ang uh, mga marshalo marsyalo na yan mga kapatid eh. Ang wala, wala akong nakikitang sapat na dahilan para mag-declare ng marshalo si BBM. No? And alam nyo ba mga kapatid, na kung sakali mang uh, mauwi sa gera itong laban ng uh, China at Pilipinas, no? Hindi po basta-basta yan mangyayari dito sa kalupaan. Dahil una mga babayan, yung teritoryo na pinag-aawayan po, e eh, wala po sa kalupaan mga kapatid. Nandun po sa karagatan. No, at kung sakali man mangyari na idamay ng China itong kalupaan ng Pilipinas, no? Kaya nga po nandito yung uh, bansang Amerika mga babayan dahil meron sila lang po yung uh, merong armas na kayang sumalo ng kahit anong klasing missile. No, kaya nga po pinapadala ng uh, Amerika dito at uh, humiling sila na magkaroon ng military base dito para yung mga kagamitan nila na mga high powered na mga armas mga patid eh, mailatag nila dito sa bansang Pilipinas, no. Hindi po ganoon kadali yung mga kababayan na basa-basa na basa-basa na lang babagsakan ng bansang China ng kanilang nuclear uh, missile dito. No, and kung sakaling mag-attempt ang bansang China mga kabatid nababagsak kanila tayo ng nuclear missile panigurado yan mga kababayan ang, ang balik niyan sa kanila katakot-takot no na dami ng nuclear missile ang ibabagsak ng Amerika at kaalyado ng Amerika ng mga bansa no especially itong India mga kababayan ano gigil na rin sa China kung sakaling magkamali itong China mga kababayan na idamay niya ang mainland ng uh, Pilipinas no automatic mga batid yung gaya ng sinasabi ko sa inyo, mabubura po sa mapa nang wala sa oras itong bansang China. Hindi po kay hindi po totoo 'yan mga kapatid. Huwag kayong maniwala na kung sakaling magkagera, eh, malaki ang chance na madadamay ang kalupaan ng uh, Pilipinas. No? Nasa tubig po yung teritoryong pinag-aawayan. So malamang sa malamang yan mga kababayan, no? doon din po sa tubig ang gera niyan. No? Ito ang China, hindi naman to baliw din, hindi pa naman masyadong baliw yata ito mag-isip no? na kung saan idadamay nila ang kalupaan ng uh, Pilipinas. Pero ayun guys, sa sobrang laki ng China, mas malaki yung damage sa uh, posibleng uh, magawa nitong uh, kaalyado ng Pilipinas sa kanilang bansa, no? Compare naman dito sa Pilipinas, no? Mas maraming casualties ang China, mga kapatid, kung sakaling idadamay nila ang mainland ng Pilipinas, no? Kasi magiging, uh, kung ano yun, eh, uh, land to land na yung, ano eh, yung, yung gera niyan eh, kung sakali lang, no? So, sa tingin nyo ba, mga kapatid, malulugi ang Pilipinas yan, no? Yung isla natin, watak-watak. No, anytime, marami tayong mapagtataguan kung sakali man. Samantalang itong China mga babae, no? Isang buong uh, kalupaan po sila. At kung sakali man gagamit sila ng nuclear missile, mga kabatid, no? Marami po talaga magiging casualty sa kanilang uh, bansa, no? Dahil hindi talaga yan hahayaan ng Amerika na hindi makakaganti doon sa bansang China. Pero inyo, pero guys, no, ang Indian nag-aabang na sa China, na maling galaw lang ng China mga kababayan, e eh, talagang uh, dudurugin na niya ang bansang China. No? How much more pa itong mga kaalyado ng Amerika mga kababayan? No? Na kung saan galit din sila sa bansang China. Oo, siguro pwede tayong paliparan ng nuclear ng China, no? pero panigurado niyan, hindi pa nakakarating yung nuclear nila dito sa lupa no hindi pa hindi pa nakakapasok sa ating uh, kalangitan yung kanilang nuclear so masabog na yan and panigurado niya mga kapatid meron ng parating na mga nakakatakot na nuclear missile sa bansa ng China kaya mali, disinformation yung sinasabi ni Atty. Harry Roque, mga babae, nakawawa ang sambayan ng Pilipino. Siguro may mga party tulad ng Patanay. Siguro sabihin natin, madadamay yung konti dyan kung sakaling magkaroon ng gera. Pero hindi, hindi lahat. Hindi lahat ang party ng Pilipinas. Pangalawa, no, sa dami ng Chinese dito sa bansa Pilipinas, siguro nag-iisip din yung China, paano nila yung mga namin sa Pilipinas. Tutugisin talaga ng mga Pilipino yan kung sakaling girahin namin itong bansang Pilipinas. No? Hindi, hindi basta-basta yan. No, huwag kayong maniwala dyan sa sinasabi ni Atty. Harry Roque mga kababayan no, dahil walang katotohanan yan gusto lang nilang uh, i-brainwash kayo nang sa ganon magalit kayo sa ating presidente yung, yung pinaglalabanan na teritoryo mga kapatid nasa katubigan po wala po sa kalupaan kaya imposibleng mangyari yung sinasabi ni Atty. Harry Roque no, na uh, madadamay tayo dito sa, sa kalupaan no? nasa tubig po yung away eh. doon yan magbabanggaan ang mga barko niyan No, nangyari na 'yan dati mga kababayan no sa panahon ni uh, dating pangulong Ramos, no? Nagbanggaan ng Pilipinas dati at China mga kapatid. Wala namang nuclear na lumipad no? Nagsabong na po ang ating uh, Coast Guard dati at uh, kwan, uh, Coast Guard ng China. Nagkabarila na yan sila. Pero wala namang, kwan, wala namang nangyaring uh, nuclear na lumipad. No? Huwag kayo maniwala dyan. Fake news po yan. No? Yung sabi-sabi nila na madadamay tayo. Hindi basta-basta yan gagawin ng China, mga babayan. No? Kahit baliw yung presidente ng China, nag-iisip din yan na marami din silang mga kababayan dito sa Pilipinas. No. Baka nga siguro pag nagpalipad sila ng missile, baka ma-friendly fire sila, no. Kasi ang daming China diyan sa mga Chinese Sea sa Binondo, di ba? Sa kanila pa nila ng kwantong ah, bansa Pilipinas. Ngayon ko lang na-realize din 'yan eh. No. Meron kasi din ako na panood na ah, video mga kapatid na nagsasabing malabo talaga na idamay ng China ang kalupaan ng Pilipinas. No, kasi ang teritoryo na pinag-aawayan nandoon po sa ah, West Philippine Sea. So doon 'yan magbabanggaan 'yung mga barko. No, siguro may mga attempt 'no na papasok ang China pero hindi, hindi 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 yan magiging successful no yan po yung uh, totoo diyan mga babayan and itong kudita na to mga kapatid no patutsada lang yan abangan na lang natin kung kailan nila ilalabas ng mga kalokohan nila mga kababayan no i-expect na natin nga na sa kaliman nitong April maglalabas talaga sila ng mga pulburonic video no ako ready na ako no excited na nga akong makita kung gaano kaganda yung pagkagawa nila sa AI eh no, sa kanilang fulboronic video. And itong kodita mga kapatid, no, panigurado. Katakot-takot na naman ito na rally. No? Murahan na rally. Pero sabihin na kasama yung ating mga AFP. Imposible yan mga kababayan. hindi pa baliw yung ating mga general dyan. Para kumampi sa kanila, no? hindi pa baliw. Wala pa, nasa tamang katinuan po ang ating mga kababayan ngayon. No? Yung mga namumuno dyan sa AFP, nasa katinuan po yan. No, hindi po yan katulad sa kanila mga kapatid. No? Hindi po yan sila gumagamit ng fentanyl. <laughs> 'Di ba? Anyway, hanggang dito na lang ito, mga babae, no? And good night.